Hello guys, good morning po. So for today's vlog, Marjon, sinabihan kami ni Marjon kagabi na maglilinis daw kami sa mangrove area dun sa dulo ng island ng Panglao. So ngayon April, ano na ngayon, 21? 22. Ano na? Thursday na. So sasama kami. So bali apat kami sa aming department. Si Marjon, si Marlo, ako, tsaka si Marlo. Ay, si Kim. Thursday ngayon. So we will celebrate the Earth Day. So tayo mga Pinoy, not just Pinoy, lahat ng tao, kailangan nating gumawa ng ganito para balik natin yung kagandahan ng ating Mother Earth. So kailangan nating alagaan ng ating kalikasan kasi dito tayo nabubuhay. So maganda yung ginagawa ng Bellevue Resort. We'll be doing this today. So maganda dito tayo nabubuhay. So kailangan nating magkusang loob tayo, maglilinis sa ating mga kapaligiran, especially doon sa mangrove area natin. Doon kasi namamahay yung mga nangingitlog yung mga isda natin. So we will clean mga plastic cellophane. So kukunin natin. Magsa-shoutout ako ngayon ni Lalasil Stokya. So nag-comment siya nung last na vlog ko. Nagpapa-shoutout din siya. Then ito na, shoutout sa iyo dyan. Kamusta ang mga YouTube channel natin? Nagpupuyat para lang makuha yung requirements na 1,000 subscriber, then I think 4,000 watch hours. Dami nun. So guys, I need your help. We need your help as a small YouTuber. Doon humihingi kami ng mga tulong sa inyo. Ano lang guys, hanapin nyo lang yung name ko. So guys, thank you for subscribing my channel. Then please share naman po. Then see you dun sa baba. For today's activity, we will go to the mangrove area here at Panglao Island. So keep on watching guys. In the night, in the day, doesn't matter, we're here to play. Every sight and every sound lifts our feet high off the ground. Can you feel it rushing through your bones? Can you feel it taking full control? Full control.
guys, we're back. We're done. So punta muna kami sa ano, may snack daw doon. Kakain kami kasi hindi pa kami nakapag-breakfast kasi maaga kami. So see you to my next vlog.